badikan nyo diaging nga nandiyan at no ko na ako mapudpud. Ya, nagkalan tayo nyo. Yay, paglapanan nyo. Sitaw. Sitaw. Ganda no. Dami palang tanim ni father. Ayan, nandito po tayo sa bukid ngayon mga kailan, oh. Ayan. So, balik kararating lang natin dito sa lupang sinilangan natin mga kailan. Si Tatang nagkakanal. Alas 5 na ng hapon pero nandito pa. Sipag po yung tatay ko mga kailan. Kung nakikita nyo po itong mga bukid na to. Ayan. Tapos mga bukid doon sa bandang taas. Then meron din mga bukid doon mga kailan, oh, kung makikita nyo. So lahat ng yan mga kailan, hindi po sa amin yan. Pinapatalo lang sa amin. Sinusugpol lang namin mga kailan. Tulungan lang natin itong tatay natin sa pagkakanal. Ang ganda ng warm welcome ng tatay ko sa akin, ah. Ayan, magkakanal tayo. Oh, nawadwad pa yan, ha. Ang gandun pa, oh. Okay, let's start. Tirahin natin to. Magkakanal tayo. Video for more. Agi kalkali. Kaya na. Kaya na palapit na. Tagtagari. Tagtagari ko. Tagtagari kay kagibit. Si kanigay yung namin sa tumila. Ano? Tindaw nila. Ang nga na. Napigkit yung daga mga kailan, oh. Mahirap kalyon. Then akong, di ko. Bislak, yan naman ta. Wala nga bislakin mo ka. Ayaw nga, abo ka. Yan, daanan ng tubig mga kailan, oh. Hanggang dun. Katanji ko naman tang. Katanji ko na. Tanggalan mo yung napigkat na daga na yan. Yan na da yan. Yan na da ba? Dito. Dito. Balayo. Sabay, ijalawan. Tudog pala rata. Saan po yulat ito? Da. Jay, badikan nyo diaging nga nandiyan at no ko na ako mapudpud. Ya, nagkalan tayo nyo. Jay, paglapanan nyo. Alwadan nyo lang na ito, mabada yung ako, ah. Ring daw, ah. At no, mapudpud siya mga kailan. Maraming sitaw si Tatang, oh. Ayan, mga sitaw. Sitaw, ang ganda, no. Oh, ang dami palang tanim ni father, ah. Pahinga lang tayo ng konti mga kailan. Hindi na pagod tayo dun, ah. Medyo naikawa tayo. Sabi ko sa'yo, mas maganda to eh. Pagpata doon mo. Maganda to, ah. Gamit mo kanina. Yeah, nakakakali. Ang istorya yung kakandalan mo pag ganito, oh.
Andiyan na yung mga bata na inutusan nating bumili ng merienda mga kalyan. Oh. Sipag yung mga bata na yan, tumutulong. Paberiendahin natin. Dito tayo nakang. Lan nyo to eh. Talulis na tito. Na? Lamoy naman tagsakit tito. Inuman taglaag sakit. Tama? Oo, mo naman namin isang tito. La, magbirin na kayo na kung la. Buksan natin to. Hindi mabuksan ng mga bata. Yan, alas 6 na yata. Palubog na yung araw. Medyo late akong dumating dito mga kalyan. Mga 4. Tapos pagdating ko sa bahay kanina, nagluto pa ako. Nagluto ko ng lechon, men. Hindi siya, handa mamati. Katawa da. Lechon nga mantika. Ganyan tayo niluluwan? Yan, medyo mahaba-haba pa itong tatapusin natin, no? Hanggang doon pa. Nagkatawa ko. Na. Ito rin na alam. Mariusep. Kami, Hindi mabuti na alam. Mister ko. kami natangan na. Yun na inilulon. Tiga mamampay ta karga up. Ano? Di jipay ani. Ibabampay niya may sa amin, Bol. Ibabampay niya may sa... Pati tito? And the year, nagyan na ibabampay. Tanayo ng tapal. Ano yun ang narata? Bagi ni Lolo Listo. Op, bigyan nyo kay Tatang. Bigyan mo ng biskwit. Bigyan mo ng biskwit. Na, hindi bali sa akin. Walang problema. Yan, ganito yung buhay dito sa bukid, mga Elian. Ito rin po yung kinalakayan natin. Pero nakakapanibago lang kasi matagal-tagal tayong hindi na-expose sa ganitong trabaho. Hindi karga ang pwede bagi. Hindi mo ko. Lagi na rin takay pa eh. Oo, mo ito. Yan na. Daming tanim ni Tatang na sitaw dito mga Elian. Oh. Ay! Nandiyan niya may bus nga kok. Tadyo yung tibing jawan? On, nakong... Ay, minuma lang basit. Kat, pangkwa lagi kok. Karabukob ko. Oo, mo dagiyog din gaya ng kol. Tadyo... Nagawid din. Pamoy ito na ginandoy. Awan nando yung kol. Biskuit. Ino ka, ano maka namin tadyo jawan? Kasi lawan. Yan. Whew. Medyo mahaba pa itong kakanalan natin. Makailan, no? Yan, gandang pa. Tara yan doy, merienda, Megan! Hala! Megan! Tinmon. Pinakasaka sa kabay? Na, kailangan lang. Andoy. Tabali ng bigat yung trabaho. Huwag nga nakakanda. Pag ngayon mo gawin, nagtagson. Pwede sumon, tanay, papag namit ha. Jay, para anto basita ni banda na jay. Sa pakulyasan pa. Oh, merienda, merienda, Andoy. Mabadal ka dito ka? Kananda kami na. Andoy. Tus. Video man nandang minyanom. Makan. Bok, wala naman. School. Walol. Aanon. Anin. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, Ben.
Tapos din mga kailan, no? Hanggang dito na lang siya. Tsaka maambon na rin eh. Tapos madilim na rin mga kailan. Kaya sabi ng tatang, tama na. It's enough. That's it for today. And so magpapaalam na po ako my dear countrymen. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please subscribe. And pakipindot nyo na rin po yung notification bell button para lagi ko yung updated sa aking mga bagong uploads. So that's it. And as I'm always saying, my dear countrymen, may God bless us all. O bye ka na lang. Yeah, good morning. Bye ko na.